Ibahagi ko po sa bawat isa ang isang topic na palaging napapanahon. Hindi lamang po sa mga lingkod ng Diyos kagaya ko po, mga leaders, mga mga may position sa Iglesia ng Panginoon, man din sa bawat isa na hindi lang nakakilala na sa ating Panginoon by faith as Lord and Savior kundi mga tunay na naglilingkod sa ating Panginoon, mga lingkod ng ating Panginoon. Share ko po sa inyo yung topic na ito na pinamagitan ko po na Admonitions to God's Servants. So if you think ikaw ay uh, may faith kay Jesus Christ as your Lord and Savior, ikaw ay servant ng ating pong Panginoon. Daling ko kayo sa ating pong text today. First Timothy 6 verses 11 hanggang 16. Ito po yung passage na in series ay binubulay po natin Sunday after Sunday. At uh, for today, uh, punta po tayo sa Kabanatang Anim ng Aklat ni Timoteo, Unang Timoteo, at magsimula po tayo ng pagbasa sa Talatang Labing Anim. Ang segment title po nito sa Tagalog ay Mga Tagubilin para kay Timoteo. Kung naroon na po tayo, pangunahan ko po ang pagbasa. Ngunit ikaw na lingkod ng Diyos, umiwas ka sa mga bagay na ito. Sikapin mong mamuhay ng matuwid, makajos, may pananampalataya, pag-ibig, pagtitiis at kaamuan. Ipaglaban mo ng mabuti ang pananampalataya. Panghawakan mo ang buhay na walang hanggan dahil diyan ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harap ng maraming saksi ang iyong pananalig kay Kristo. Niuutos ko sa iyo sa harapan ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat at sa harapan ni Kristo Jesus na nagbibigay ng mabuting patutoo sa harap ni Poncio Pilato, sundin mong mabuti ng may katapatan ang mga iniuutos sa iyo hanggang sa pagbabalik ng Panginoong Heso Kristo. Siya darating sa panahong itinakda ng mapagpala at makapangyarihang Diyos, hari ng mga hari at panginoon ng mga panginoon. Siya lamang ang walang kamatayan at nananatili sa liwanag na di matitigan, walang taong nakakita o makakakita sa kanya, sa kanya ang karangalan at kapangyarihan walang hanggan. Amen. Ito po ang mga mapagpala, pinagpalang salita ng ating pong Panginoon sa topic po na to na pinamagatan ko po na admonitions to God's servant ay uh, napapansin natin na ito pong passage na to ay continuity ng mga instructions ni Apostle Paul kay Timothy ayang pastor o leader ng church po sa Ephesus. At si Timothy po ay na nagmi sa iba't ibang klase po ng mga believers sa iglesia ng ating Panginoon. Sa mga bata, matanda, lalaki, babae, sa mga may katungkulan, sa mga ordinaryong membro o mananampalataya ng Panginoon. Mayaman, mahirap. Yan po ang different kinds of believers in the Church na uh, pinaglilingkuran po ni Timoteo as their pastor. So, si Paul po ay makikita natin na parang, parang isang general na nagbibigay po ng mga instructions, mga order, orders kay Timothy, mga orders o instructions na galing sa Commander-in-Chief. Walang iba kundi ang atin pong Panginoong Kristo. Ito po isang tagubilin ni Apostol Pablo kay Timoteo na sa kanyang patuloy na pangangalaga sa iglesia ng Panginoon, sa mga mananampalataya, sa mga believers, eh, meron siyang hindi dapat na makalimutan. Importante magawa din naman niyang maalagaan niya ang kanyang sarili. So, hindi po advisable na puro ministry, puro work, puro activity, puro pakain, puro, puro prayer, puro puro spiritual things, a puro palabas ano, ang ginagawa ng isang lingkod ng Panginoon gaya natin, kundi man din ay yung intake. O kaya ay lalong-lalo na ang pag-iingat din sa sarili. Uh, people of God used to take care and protect or uh, save other people. Pero it's so important na ang kanyang sarili din naman, hindi lang niya maprotektahan, kundi kanya rin namang mailigtas sa iba't iba na mga uh, mga uh, detrimental na mga influences, puwersa, kaganapan uh, man din ay pagkukulang o pagkakasala sa Panginoon. So, on this topic na pinamagitan ko po na admonitions to God's servant, i-share ko po sa inyo ang tatlo po na admonitions, instructions o kaya ay uh, paalala o warning ni Apostol Pablo kay Timoteo as well as sa mga lingkod ng Panginoon sa church na to na pinapastoran ni Timothy sa dako po ng Ephesus. So what are the three admonitions that the servants of God needed? Ano ba yung tatlong mga paalala, mga warning ni Apostol Pablo sa kagay ni Timothy sampu ng kanya mga kasamahang leader o believer ng Panginoon, servant ng Panginoon, kailangan, kailangan po nila. Ang una po is separate. Because sa verse 11, ganito po ang nakasulat sa English naman, but you, man of God, flee from all this. Hinighlight ko po yung word na flee na sa Tagalog, sa ating Tagalog Bible na binasa kanina ay uh, ang sinabi po is sa uh, Iwasan. So, hindi naman po lumipad, ano? flee. Iwasan. Ang alin? Yung word po na this ay may tinutukoy po ng mga mga kaganapan, mga ginagawa ng mga tao sa paligid po nila as Church of God na sinabi po ni Apostol Pablo na dapat po nilang iwasan o takasan o i-avoid. Ayan. Yung pong nasa mga uh, preceding verses. Na walang iba kundi po uh, una ay uh, <clears throat> Mga false doctrines yan po yung una na itinagubilin po ni Apostol Pablo kay Timothy kasama ang mga mananampalataya, servants of God sa iglesia na to. It's for them to to flee from false doctrines, false teachings coming from a lot of teachers na pumapasok po sa iglesia or someone na nagra sa kanila pong kalagitnaan from within na nagtuturo po ng mga uh, hindi tama ayon sa kalooban ng Diyos ng mga katuruan. At uh, ang mga tao pong yun, na tinutukoy ni Apostol Pablo na mga false teachers, false brethren, false believers, false Christians ay kapansin-pansin according to Apostle Paul na ang katangian ay hindi lang nagtuturo ng mali ang sound na teachings o doctrines kundi sila ay nagyayabang lang, gusto lang maging popular, gusto lang na makahikayat ng following o followers sila ay nakikipag-away, mahilig sila makipag-away, lagi silang uh, may friction to to the believers of God, at sila ay maingitin, meron silang mga malisyosong mga salita, sila ay maduda, mapagduda ng mga klase ng tao, and most of all, those false teachers and false brethren, brothers, uh, Christians, during their time, ay lovers of money. Maibigin sa salapi sapagkat kanila pong uh, ginagawang uh, dahilan ang religiosity nila para kumita ng pera, para makakuha ng support, para sila ay uh, makagain maka ng something from the people of God, materially and uh, financially as well. So ito po yung mga uh, tinagubili ni Apostol Pablo to Timothy, na kanya pong iwasan. Mga iba't-ibang klase na mga gawain from those people around him, even in the midst of uh, those people within the church na isang araw ay tumatayo, na expose at uh, nagtuturo o gumagawa ng mga ganito pong mga gawain na hindi ayon sa kalooban ng ating Panginoon. So the word flee mga kapatid is not just a mark of cowardice but a mark of wisdom and means of victory as well hindi ko tayo po ay umatras sa isang labanan eh nangangahulugan na tayo ay duwag kadalasan ang uh, pag-iwas sa mga gulo usapin uh, friction o kaya ay mga mga pag-aaway-away o debate o arguments o kaya ay diskusyon ay kadalasan wisdom po at paraan ng katagumpayan. Sa buhay po ni Nehemiah ay mapapansin natin na siya yung isang tao na hindi po umiwas, hindi po siya tumakbo, hindi po siya tumakas. Yan po yung panahon na sa Nehemiah chapter 1 kung saan inutusan siya ng Panginoon na i-rebuild yung wall of Jerusalem. At uh, meron pong mga threats, mga opposition, dami. At uh, pinagtatangkan hindi lang kanyang buhay, kundi ang, ang buong uh, bayan ng Diyos para puksain kapag ka tinuloy nila na i-rebuild ang wall ng Jerusalem according to the commands of God. Kaya si Nehemiah po ay hindi natakot. Hindi po siya umatras. Hindi po siya sumuko. Hinarap po niya ang mga opposition. Hindi po siya tumakbo. Hindi po siya naduwag. Hinarap po niya. Nang matapang, nang may pananampalataya, ang mga sumasansala at nagoopo uh, nag o sa kalooban ng Diyos. Si Joseph the Dreamer sa Genesis chapter 39 ay yan, kakikitaan po natin ang isang katangiang ito na siya po ay umiwas tumakbo or tumalilis saan sa pagkakasala hindi po ba siya po ay uh, tinukso ng uh, ng wife ng uh, na ni Putifar, ng isang napaka-influential na leader ng bansa at uh, siya po ay tumakas siya po ay tumakbo siya po ay umiwas so ang kanyang pag-iwas ay wisdom Amen po ba ang kanyang pag-iwas ay naging daan para siya po ay magtagumpay. Para hindi lang masunod niya ang kalooban ng Diyos kundi uh, siya po ay maging karapat-dapat na lingkod ng Panginoon. Especially sa buhay po ng mga Hudyo during that time, siya po ay mightily nagamit ng Panginoon sa maraming mga ministero such as ang pag, uh, pag, uh, pag uh, paguhula, sa mga propesya, sa mga magaganap sa future, sa mga kalooban ng Diyos sa bansang Israel ay kanya pong naipahayag bilang babala at daan din naman ang kaligtasan ng marami na nagmumula sa ating Panginoon. Si David ay kagaya rin ni Joseph the Dreamer na minsan pong tumakas, tumakbo, umiwas saan po sa kanyang mortal na kaaway, walang iba kundi si Haring Saul. Di po ba? Uh, nainggit sa kanya si King Saul dahil siya yung papalit at siya ang pinupuntahan na ng tao at siya ay palaging nagtatagumpay may mas marami siyang mga accomplishment kaysa sa hari kaya na insecure at nainggit si Haring Saul dahilan para hindi lang siya pagplanuhang saktan kundi mapatay isang araw dahil kaagaw sa trono at uh, siya ay banta sa kanyang uh, pagiging hari at uh, kaya nga kanyang uh, palagi na tinutugis itong si David para mapatay. Pero si David ay palagi pong tumatakas, natatakasan niya, tinatakasan niya. So, ang pagtakas, ang pag-iwas ay hindi po palaging tanda ng karuwagan. Kadalasan, ito po ay marka o tanda ng karunungan and most of all, katagumpayan ng mga lingkod ng Diyos. So the word flee is not literal na running away o kaya ay karuwagan, kundi separation. Saan? Sa kasalanan ng mga tao sa paligid po ni Timothy. Separation from the sins of those people around us, inside of us, inside the church, or, outside, or coming from uh, the outward. So parang Uh, tayo po ay literal na meron pong nakikita na kalooban ng Diyos sa karanasang ito ni Timothy that according to Apostle Paul, kailangan niyang iwasan that he must flee from the false teachings and a lot of sin na ginagawa, nangyayari sa kanyang paligid, itinuturo sa kanila at uh, pilit sa kanilang uh, ipinagagawa or natetempt sila na gayahin ito o ma sila, makorap sila. And Paul said to them is that they should separate from the sins of the false teachers. Ito po ay isang, isang kalooban ng Diyos na napaka-importante sa buhay ng mga lingkod ng Diyos, mga servants of God, mga believers, especially leaders o servants ng ating Panginoon sa kanyang iglesia na meron po tayong talagang kailangang palagi pong iwasan, i-overcome, uh, talikuran, at yan po ay ang mga kasalanan. Nang iba, kasalanan ng uh, parang dumarating sa ating harapan na napakalakas ng puwersa o kasalanan from inside of us ay pwedeng uh, maging struggle po natin. Remember, ang atin pong katawan ay Uh, flesh di po ba may limitation meron tayong tinatawag pa nga na uh, sinful nature na ayaw man natin pero nanjan or may mga panahong nararamdaman natin ang mga temptation para mainggit para magalit para magkasala para 'wag magsimba 'wag magpray 'wag magbasa ng Bible marami tayong temptation na pinagdadaanan, not just from the outward, from the outside, kundi minsan sa atin pong mga sarili, sa ating kalooban, sa ating mga katawan. And Paul said, we must flee. Dapat natin itong iwasan. Meaning, mag-separate sa mga kasalanan. Around us, from people, from circumstances, from our experiences, na from time to time, nagbibigay po sa atin ng ng burden, ng kalungkutan, o mandi na mga pagbagsak whenever na tayo po ay nahuhulog na sumuway sa kalooban ng ating Panginoon sa ilang po mga forma ng kasalanan sa ating buhay. So, in the life of the Church, in our passage, makikita po natin, mga kapatid, na itinuturo po ni Apostol Pablo na mabuti po yung maging united ang mga anak ng Josh, Maging uh, cooperative ang bawat isa. Hindi lamang sa leadership, lalo na sa kalooban at utos ng Panginoon. Pero not all unity is good and not all division is bad. Nalala ko lang yung people power at sa people power nung araw, di ba, kung saan nagkaisa po ang mga mamamayan, kaya napatalsik ang isang presidente ng ating bansa. Hindi na po tayo magdedebate o mag-argue kung tama po ba yun o hindi. Pero meron pong mga unity talaga na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Of course, God permitted that to happen. Pero in the Bible, eh, ang mga mamamayan ay inutusan ng Panginoon na mag-support, ipag-pray, uh, sundin, magpasakop, magpailalim ang mga tao mamamayan, lalo ng mga lingkod ng Diyos, mga mananampalataya sa gobyerno na inilagay ng ating Panginoon. Sapagkat ang naglagay sa mga leader ng ating bansa, mula po sa pinakamababa kahit tanod lang, hanggang sa pinakamataas presidente, ang sabi po ng Panginoon in His Word in the Bible, siya ang nag-appoint, siya ang nagtakda. Kaya ang resulta ng mga election, we believe, eh, appointment ng Diyos sa kanila yon. Kahit pa ayaw natin sa kanila, kahit sila ay masama, kahit na sila ay corrupt, pero silang pinili ng Diyos. At tayo po ay duty bound na mag-support. Although we appreciate, ako po, person, na-appreciate ko po yung people power na yon dahil napaka-peaceful, napaka di ba? Tapos nagkaroon ng bagong liderato, bagong presidente, at uh, nagkaroon ng marami po magagandang nangyari. Pero sabi ng iba, marami din namang mga hindi magandang nangyari. But uh, what I'm pointing out is that hindi lahat ng unity ay mabuti. Halimbawa, sa isang simbahan, gaya nila o gaya po natin, halimbawa kung magkakaisa po ang mga mananampalataya to, to be critical sa leader, sa pastor, at sasabihin nila na ayaw na namin sa iyo, get out of the church at kukuha kami ng iba. Ang gusto na namin ay si brother, si elder, o si deacon. Nangyayari po yan. Na may pagkakaisa even inside the church na hindi po nakakabuti, hindi mabuti, hindi kalooban ng Diyos. So not all unity is good. And not all division is bad. Hindi lahat ng division din naman ay ay uh, masama o detrimental. Alimbawa, sa, sa sa gawain ng Panginoon sa simbahan, it's the same. 'Di ba? Kapag uh, may division, may nawala, pero ang mga ito naman ay 'di ba? Divisive ang spirit, insecure, disobedient sa kalooban ng Diyos, living in sin. So at times ay lalo na kung in contrary sa kalooban ng Diyos, sa leader ng simbahan, so 'di ba? Parang makakabuti pa yung separation talaga. Mas makabubuti, nakakabuti yung mm, may mawala magkaroon ng division because natatanggal yung mga uh, di umano according to the scripture na mga unworthy before God, yung mga unfruitful, yung mga unsubmissive, yung mga insecure, yung mga nagtuturo ng maling aral, yung umaakay sa mga mananampalataya hindi palapit at palalim sa Diyos kundi nag-aakay ng mga tao palayo sa Panginoon, palabas ng simbahan, papunta sa gawaing makasanlibutan, if you encounter a person na magsasabi sa iyo, wag na tayo magsimba, mag-SM na lang tayo. Ayan po ay, di ba? Mga taong dapat nating iwasan because may pagtuturo na po sila na hindi ay sa kalooban ng Diyos. Amen. Pag kami nagsabing hindi importante mag-pray o magsimba, magbasa ng Bible. Kantahan na lang tayo ng kantahan. Doon sa beach, sa pool, uh, somewhere na malamig, Uh, hindi na po yun tama na katuruan. At uh, kung may mga ganun pong tao, ang uh, mawawala sa gawain ng Panginoon, dahil pinuputol ng Panginoon, mga sanga na hindi namumunga, barren, di po ba? Unfruitful, unsubmissive, hindi po nakaupong kay Kristo. Um, that division is not bad. Amen? At nakakabuti because the church remains uh, more and more purer than before. Dahil meron pong nagiging uh, uh, pagliliglig at uh, pagsasala at uh, pagpapanatili ng Diyos sa kaayusan at purity ng simbahan. So there are times people of God, just like these people in our passage, should take a stand. Timuti, sampu ng kanyang mga kasamahan pong lingkod, kasama ang lahat ng mananampalataya ng Panginoon ay makikita nating nag uh, nagpapakatatag po sila, nagiging matapang po sila to flee uh, the false teachers, the false teachings, the sins uh, na ginagawa around them ng mga tao at uh, ang influence na napakalakas sa kanila na kailangan nilang iwasan, i-overcome. And that means to be separated from, from not just the false teachers, false Christians, believers, kundi sa mga maling mga gawain o godlessness ng maraming tao around them, even around us. Yan po yung una na admonition po ni Apostol Pablo kay Timothy sa simbahan ng Panginoon, sa lahat ng servant ng Panginoon, sa time na ito ng atin pong passage. Ang pangalawa po na admonition na binigay po ni Paul kay Timothy sa kanyang iglesia sa mga lingkod is seek. Ano po ang ibig sabihin ng seek? Sa English, basahin naman po natin. And pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness. Ang sinonim po ng word na pursue ay seek. Ang ibig pong sabihin ng pursue ay sikapin mo, sabi po ni Apostol Pablo kay Timothy sa kanyang mga kasama sa iglesia nito na sinulatan niya na ano, si sikapin nilang mamuhay ng may katuwiran. Mamuhay na makajos, Mamuhay ng may pananampalataya, pag-ibig, pagtsatsaga, at kahinahunan. So, ang mga ito po ay karapat-dapat na isik pagsumakitan, pagsumikapan. Hindi lang ipagpatuloy, kundi makultivate sa buhay ng mga lingkod ng Diyos gaya po natin. Importante po ito, especially to people na nag-profess, nagko-confess na siya, ikaw, ako, tayo, ay tunay naman na ng palataya o anak ng Diyos. And it's by way of proving it sa pamagitan po ng katuwiran, ng pagkamakajos, ng pananampalataya, ng pag-ibig, pagiging maibigin kahit sa mga unlovable, sa mga sa mga makasalanan o nagkakasala at tayo ay may katsagaan at kahinahunan sa mga panahon na meron tayong pinagdadaan ng mga trying moments in life, mga pagsubok and hardships of life. Ito po, mga kapatid, ay importante sa buhay ng mga lingkod ng Panginoon. Kagaya ko po, kagaya nyo, kagaya natin, kagaya ng marami in the household of God, in the body of Christ, in the churches of God, ang kaloobang ito ng ating Panginoon, pinahayag niya through Apostle Paul, at uh, napasulat, atin pong nababasa at nabubulay today, ay applicable po, hindi lamang sa mga leaders, pastors, elders, to the matures, but to every kind, different kind, various kinds of believers in the church of God. Napaka-importante po ng kaloobang ito ng ating Panginoon. Hinahanap natin, sinisik natin, pinuporso natin, hinahabol natin, pinagsusumakitan po natin. At ang mga ito ay tinatawag pong graces ng Panginoon. Mga biyaya po ito. Nagmumula sa Diyos na kailangan po nating sinisik, pinuporso, at ito po ay mga biyayang maituturing at maaangkin natin sa ating mga buhay. Mga biyayang kailangan po nating mapayabong, makultivate, ma mapalago. Kailangan po hindi lang natin patuloy magawa, kundi mapalawig natin, mapalalim natin ang mga graces na to ng ating Panginoon. Because as servants of God, hindi lang po mga leader o pastors. Every believer, I believe so, ay... Uh, ay uh, fond of making suggestions, proposal, invitations, and uh, encouraging other people na hindi lamang po uh, may pakinggan sa atin, kundi meron silang gawin na alam natin kalooban ng Diyos na sineshare natin sa kanila. Gusto natin silang himukin, gusto natin silang i-encourage, gusto natin silang mapabuti so meron tayo mga sinasabi, sinasalita, pinapakitang mga examples. Na gusto po nating i-adopt nila, uh, paniwalaan nila ang kinin nila, ipamuhay nila. So paano po 'yun pwedeng mangyari? Kapag tayo po as servants of God ay meron pong hindi lang pino kundi ipinapamuhay na graces ng ating Panginoon. Mga kalooban ng ating Panginoon. Kaya doon po magiging madali na tayo po ay pakinggan, may sumama sa atin, meron po tayong mahimok na manampalataya sa Panginoon bilang Diyos at tagapagligtas, o sumunod sa ating mga examples, or magtiwala sa atin, o magbigay sa atin ng paggalang bilang mga lingkod ng Panginoon. At hangarin din nila na sila maging kagaya po natin na naglilingkod sa ating Panginoon, mga believers ng ating Panginoon. So we must cultivate those graces na pinag-usapan po natin kanina, such as righteousness, godliness, faith, love, uh, gentleness, and a lot more. So napaka-importante po ng mga graces na yun ng ating Panginoon because separation without growth is isolation. Si Paul, sabi niya po kay Timothy, flee or separate yourself from the sins of those people around you. Sa mga kasalanan sa'yo ay lalapit, mararamdaman mo, kakatok sa iyong puso, buhay, uh, magiging struggle mo. So, ano ang uh, paglayo sa isang taong makasalanan, masama, bad influence sa yung buhay o sa kasalanan kung hindi ka naman lumago kung hindi ka naman naggrow so that separation is but just isolation without growth separation is but just isolation kaya importante ang uh, hindi lamang pag-iwas sa kasalanan kundi ang paglago dito yung patuloy na pag sa uh, sa buhay ng kaluoban utos ng Panginoon para tayo maging effective na servant ng ating pan sa pagre-reach out ng mga kaluluwa ng mga unbelieving people ng masasama around us madala natin sila sa pananampalataya sa Panginoon mabago ang kanilang buhay ang pangatlo po na admonition apostle Paul kay Timothy napaka-importante kailangan-kailangan nila kailangan-kailangan po ng bawat sa atin is to strive. Kasi sa verse 12, verse 12 na lang po to save time, ang sabi po doon, fight the good fight of faith. Fight the good fight of faith. The verb means keep on fighting. Yun po ang uh, dapat po nating makita sa puntong ito. Na admonition ng Diyos, Through Apostle Paul napasulat po nababasa natin ngayon, nabubulay natin ngayon ang kalooban ng Diyos na tayo po ay dapat na mag-strive. Meron po tayong dapat ipaglaban. Meron po tayong dapat pagsumakitan, pagsumikapan. Hindi po once and for all na pag-strive. Hindi hindi minsan na pakikipaglaban kundi from time to time na pakikipaglaban o from time to time may ipinaglalaban po tayo. 'Di ba? Sa mga atleta yung paglaban, yung fighting spirit, yung pong pagiging matapang ay importante. 'Di po ba? Sa boxing na lang, 'di ba? Na sports eh basketball, 'di ba? Kailangan buo loob mo. Hindi ka takot masaktan masiko, mabuwal, madapa, mabuli, matrastok, at uh, even matalo. Di ba? So you will apply a lot of discipline. At uh, iiwasan mo yung mga di ba, detrimental sa katawan para patuloy ka maging strong para ikaw ay manalo ng kampyonato, makuha mo yung prize, makuha mo yung medal, makuha mo yung trophy, makuha mo yung MVP, maging world champion ka, di ba? We need really discipline and uh, we must abide to the rule kung gusto natin yan, na maging successful tayo na athlete. Di ba? May mga, may mga kailangang i-avoid, may mga kailangang gawin. Training and the practice ay napaka-importante sa buhay ng isang atleta yung patuloy na practice, training ay napaka-essential. Parang isang atleta maging mahusay, malakas, successful at para makuha niya yung prize. Same is true with soldiers. ba diba? Na ganun din naman. Gaya ng atleta, kailangan may training, kailangan may discipline, kailangan sumusunod sa rules of engagement, rules ng uh, battle, Sumusunod sa order ng commander-in-chief, ng general. At uh, matapang din, di ba, ang sundalo. And most of all, willing siya na mamatay. Makasunod lang sa order ng kanyang commander-in-chief. Masunod lang niya ang kanyang calling, ang kanyang duty. yan So, although may mga sports na parang somewhat buwis-buhay din, gaya ng boxing. Pero 'di ba may mga ano naman 'yan. May mga tawag dito, may mga gadgets no na para hindi masyadong mag-inflict ang blows para hindi masyado maging uh, dangerous. Pero pagdating sa mga sundalo, talagang ano, isa ang mga medyo ano dito. Medyo parang napaka-demanding yung bang ang sundalo kailangan uh, willing parang hindi siya takot mamatay. Hindi lang siya matapang, kundi hindi siya takot mamatay. Willing niyang ialay ang kanyang buhay. Alam niyo po, ang Bible, isa sa ginamit na description sa mga servants of God, sa mga believers ay soldier. Soldier, soldier of Christ. Soldiers of Christ. So if you believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior, you are a soldier of Christ. Sabi mo nga sa katabi mo, sundalo ka ni Kristo. ba diba? Servant tayo ng ating Panginoon. Nagawa na ba natin yan? Are we willing to die for the Lord? Okay. Uh, kaya ba natin uh, uh, harapin ang suffering for the sake of the Lord? Kahit na tayo mag-suffer, mahirapan. Just to be able to obey God, to please Him, we're willing. Sa uh, isang bahagi ng ating buhay, nasabi na ba natin sa Panginoon, Lord, ang buhay kong ito galing sa'yo, inaalay ko sa'yo kayo na po ang mag-direct ng buhay nito. Gamitin niyo po ito sa inyong kalooban. And uh, you're even willing to die for the sake of God. Na hinubad mo na, tinanggal mo na, iniwan mo na ang lahat. Minalit mo na ang lahat. Pero ang pinangibabaw mo sa sarili mo ay ang Diyos maghari sa iyo. Siya ang mag sa buhay mo. And ang buhay mo siya ang uh, gumamit for his glory hindi na sa atin pong sariling kagustuhan, kapakanan, at uh, sariling mga ambisyon, kundi sa purposes na lang ating Panginoon. So, the verb means keep on fighting is so important to strive sa kalooban ng Diyos, sa instructions ng Diyos, sa faithfulness natin sa ating Panginoon. So, ang away po na ating napansin, the word na fight or strive o ipaglaban mo ang iyong pananampalataya, yun po ang sabi ni Apostol Pablo kay Timothy, ay hindi po parang labanan among believers. Kaya sa ating pong church o saan mang iglesia ng Panginoon out there, eh hindi po talaga kalooban ng Diyos na may mga mananampalatayang nag-aaway. Okay, lingunin nga po natin ating mga katabi, meron ba tayo ditong kaaway? Meron ba tayo dito hindi kabatian. Ayaw batiin, ayaw makatabi, ayaw makasama. Hate natin yung kanyang oh, weakness na to or limitation na to. Kasi sa passage natin ang sinasabi po ni Apostol Pablo na ipaglaban ni Timothy ayun pong sound na doctrines because may mga false teachers po na maupunta sa loob ng simbahan nagtuturo sa kanila umeeentra umeepal pero ang turo po in contrary sa kalooban ng Diyos sa ating panahon ganyan po not just sa labas minsan kahit sa loob na ng church ay meron pong mga unsound na teaching unbiblical na teaching mga taong hindi lang turo kundi pati examples nila buhay nila yung kanilang bunga ay kapansin-pansin talaga na hindi po talaga ayon sa kalooban ng Panginoon. Somewhat kung hindi ka sure, eh magdududa ka na baka hindi totoong kristyano ito, hindi totoong pastor ito, hindi totoo ito na lingkod ng Panginoon because of this and that. Lalo na turo na in contrary sa salita ng ating Panginoon sa Biblia. So, Timothy was instructed admonished by Paul na may ipaglaban at yun ay ang sound teaching. So tayo po meron po tayong mga nauunawaan, natututunan from the Lord, from the Spirit, from the Bible, from the preaching sa iglesia, man din sa ating mga uh, karanasan na kalooban ng ating Panginoon. So yun po yung atin pong dapat na ipaglaban. Huwag po tayong bibitaw because may mga believers, di umano, even leaders na dumadating sa puntong nagre-reject na sa truth. Nagre-reject na sa Diyos indirect by way of uh, disobeying the Word of God. So it's the same na tayo po ay hindi na nakipaglaban, may hindi na ipinaglaban. Nakalooban ng Diyos, turo ng Diyos, kautosan ng ating Panginoon. Kaya napaka-importante po ng paglaban dahil tayo po ay naharap from time to time sa struggle, sa confusion, hindi lang sa maling mga aral, mandi sa mga tao pong uh, masama. Samot hindi tunay na mananampalataya o lingkod ng ating Panginoon. So, may mga pagkakataong kailangan po natin maging kagaya ni Nehemiah. As I've said a while ago, inutusyan sa ng Diyos na i-rebuild ang wall of Jerusalem. Pero ang daming threats, opposition, pinagtatangka ng kanilang buhay, tinatakot sila. At uh, sila ay sinabihang, lulusubin namin kayo habang ginagawa nyo yung wall na yan. Lilipulin namin kayong lahat. Ano po ang ginawa ni Nehemiah aside from, hindi po siya tumakbo, hindi siya nag-flee. Hindi po siya umiwas, hindi po siya natakot. Ginawa niya ang kalooban ng Diyos. Habang sila po ay nagtatrabaho, nire-rebuild yung wall, may hawak po sa kanan na trowel. May po yung trowel, yun yung, yung parang kutsara na pangginagamit ng mason, pang simento, ng pader. Ayun. Hawak nila sa kanan ng trowel, gumagawa, nire-rebuild ang wall, nag-aasinta, para ma-rebuild ma yung wall. Pero sa left hand nila, may hawak naman silang sibat, pana, palakol, weapon. Kasi may threat eh. May impending threat na paglusob ng mga kaaway. Habang sila ay sumusun sa kalooban ng Diyos, nire-rebuild nila ang wall, nagwo-work sila. So, magkasabay nilang ginagawa ang kaloobang ito ng Panginoon. So sa atin po mga buhay bilang mananampalataya, huwag nawasana tayo na ma-focus lang sa isang area ng gawain ng Panginoon. Uh, work tayo ng work. Tayo ay nandun palagi sa ating mga activities, ministries. Pero hindi na tayo nagiging maingat naman sa ating mga espiritu, sa ating mga kaluluwa, sa ating mga kailangang ilagay sa ating mga puso, isipan, sarili, mga dapat nating i-reject. We used to do a lot of works. Inside and outside our homes our church. At uh, just like me, ako ay full-time. Marami sa atin dito, hindi naman full-time, pero talagang maraming work, may ministry, maraming ministry, maraming ginagawa for the Lord. Pero uh, pag tayo nalingat dito, na na-focus lang tayo sa, sa ating mga ginagawa, pero yung ating mga kaluluwa, hindi po tumaba, hindi po natin na-nourish ng salita ng Diyos, by way of obeying the will of God, by hearing His word, by studying His word, by praying, communing with God, by attending services ng ating Panginoon, not just pag-Sunday, kundi kung may gawain pa, midweek, ay isang isa na ring uh, uh, kapamaraanan para tayo po ay matalo ng mga threats, ng mga dangers of life, ng kaaway natin, hindi lang ng kasalanan, kundi ni satanas ng jablo Meron po tayong enemy. Hindi lamang po tao, hindi lamang po sitwasyon, hindi lamang po kahirapan ng buhay. May kaaway po tayo na unseen and that is Satan, the devil, ang mga demonic forces na hindi natin nakikita pero ang layunin Maibulid tayo sa pagkakasala, mailayo tayo sa ating Panginoon, mapatigil tayo sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, sa paglilingkod, sa pagsisimba, sa pagpipray, sa pakikinig at pagbubulay, pagsasabuhay ng salita ng Diyos. So lahat ng atin pong mga parang uh, pinaghirapan, itinayo, pinatatag, na mga work, activity, ministry, gawain, in obedience to God's will, pwede po yang masira. Lahat pwedeng gumuhuya na parang kastilyong gumuho o mawawala, masisira. Kung magiging abala tayo sa work without uh, protecting ourselves, without uh, feeding our our soul, without uh, protecting our our spirit sa mga detrimental na mga influences, forces around us, even inside of us ay pwede po maging dahilan para tayo po ay manghina, maging ineffective, maging unfruitful, maging disobedient, mag-backslide, mawala sa kalooban at gawain ng Panginoon, hindi maging kagamit-gamit sa kalooban ng ating Panginoon. So, tayo po mga kapatid ay importante maging ay, hindi lang matapang gaya ng atleta o sundalo, kundi tayo po ay may encouragement palagi. From the Word of God, from God. From those things that God has given us. Sa lahat ng mga ginawa ng Diyos para sa atin, maraming binigay na biyaya ang Diyos sa atin. Sapat para maging encouragement po natin na patuloy maglingkod sa ating Panginoon, sumulod sa ating Panginoon, patuloy na maging godly, righteous na servant ng ating Panginoon. Gaya ng eternal life. Ang lahat ng mga naniniwalang may buhay na walang hanggan siya, magsabi nga ng Amen. Yan. Yan po ang pangako ng Diyos. Diba? Sabi niya sa John 3.16, For God so loved the world that He gave His one and only Son, for whosoever believe in Him shall not perish but have everlasting life. Sino man naman ang pataya kay Kristo, siya ay hindi mapapahamak sa impyerno, kundi siya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Meron tayong buhay na walang hanggan. People of God, servants of God, believers of God. Amen ba? may pagkakatawag ang Diyos sa atin. Tinawag tayo ng Diyos for a righteous life, a holy life, a godly life. Yan po ang calling natin. We're not called by God to, to be worldly, to be man of the world, but to be men and women of God. That is our calling. Are you with me? Kaya mayroon tayong buhay na walang hanggan sa pagkatay na ng palataya, na ang palataya sa ating Panginoon. May mga tao pong sa atin ay Uh, hindi lang natin kagaya, kaisa kundi nandyan po sila para uh, tayo po ay hindi lamang suportahan kundi samahan uh, sa lahat ng kapanahunan, mabuti man o masama, mahirap man o maginhawa. Nandyan po ang mga people of God, servants of God. Kaisa natin, kaisiprito natin, uh, ang Diyos natin, Diyos din nila. Ang pananampalataya nila, pananampalataya din na. Sinasampalataya rin, sinasampalataya din natin. Tayo po yung mga lingkod ng Diyos na tinatahanan ng Espiritu ng Panginoon. The presence of God is in the hearts and lives of those people who believes in Him, in the Lord Jesus Christ. Sa lugar na to, sa ating pong mga boys, sa ating pagtitipon, sa ating mga puso, God's presence is within us, in the midst of us. Ang Diyos na yan na atin pong kinakilala by by spirit, by faith. The creator of heavens and the earth. Ang Diyos na namatay sa krus ng kalbaryo para sa atin, para bayaran ating mga kasalanan, ay truly parang magulang na nangangalaga sa kanyang mga anak. Ang Diyos po ay mapag-alaga. So caring sa kanyang mga anak. Randa mo ba, kapatid, ang pangangalaga ng Diyos sa iyong buhay? bawat araw po ay kakikitaan po natin ang hindi lang providence of God, kundi care and protection. Dahil yan po ang sabi ng Panginoon in His Word, na sa Kanya nagmumula lahat ng mabubuting bagay. Di ba pinanganak tayo, wala naman tayong dala? Okay, alam na alam na natin na pag namatay tayo, wala rin tayong madadala. Tama po ba? Pero, kung ano yung meron tayo, hindi talaga natin pwedeng yun ay ganang atin. Dahil hindi po mapapasa atin ang mga bagay na meron tayo apart from God's uh, provision, providence. Binigyan ka ng lakas, talino, ng tagumpay. Binigyan ka ng, ng skill. Kaya tayo merong mga resources, may mga blessings in life. Kasi wala man tayong dala-dala talaga, pinanganak dito. Sino ba sa atin dito na no, pinak Sinabi niya, ako ay matalino ng tao. Ang dami ko nang alam nung ako'y pinanganak. Of course not. Hindi ba? Lahat ng meron tayo galing sa Diyos. Nagmula sa Diyos. Lalo ng pangangalaga ng Panginoon sa bawat araw. Sabi niya, kung ang ibon nga, ang maya, kanyang pinapakain, hindi naman nagtatanim, hindi nag sa kamalig. Pero hindi nahuhulog sa lupa, hindi namamatay apart from the sovereign will of God. So, ikaw pa kaya, tao pa kaya. Kaya tayo po ay hindi dapat matangay sa mga kalungkutan, kahirapan, kabiguan, pagbagsak, even pagkakasala. Tayo po ay may Diyos na mapagpatawad, mahabagin, kasama natin, hindi tayo iiwanan at patuloy pong mga ngalaga sa, sa atin. So ano po ang task natin, mga kapatid? Ano ang task natin? kung ganon dahil tayo mga servant ng ating Panginoon. Number one, we must abide in Christ and be faithful to Him every day. Ito po ang ating task. Every day, we must abide in Christ. Ang kausap ko po dito ngayon, lahat ng mga believers ni Jesus Christ. Lahat ng mga naglagak na ng kanyang pananampalataya kay Kristo bilang Panginoon Tagapagligtas, na siya mapupunta sa langit at hindi sa impyerno, dahil ikaw ay nananampalataya kay Kristo bilang tagapagligtas mo. Na ikaw ay nagsisisi sa iyong mga pagkakasala. For the wages of sin is death. Romans 6.23 May kabayaran ng kasalanan. Impyerno. Eternal damnation. Pero may namatay para sa atin si Kristo. Ang daan papunta sa langit ay si Kristo. Sabi niya sa John 14.6 I am the way, the truth, and the life. No one can come or enter the kingdom of God in heaven except through me, Jesus said. Kaya hindi religion, hindi good works, hindi pagiging mabait, mabuti, matulungin, pilantropo ka, hindi pagiging uh, uh, ikaw ay uh, may social compassion sa may hirap, sa pulubi, sa nangangailangan, sa may sakit, sa nakakulong, hindi po yun ang daan o ang pagiging successful in life, hindi daan ang pagpunta sa langit, kundi sa pamagitan ng pananampalataya. John 1.12, sabi po niya, uh, to, all, to all who receive Him, to all who believe in His name, He gave them the right to become children of God. So kapag ka pala wala tayong pananampalataya kay Kristo, hindi pa tayo anak ng Diyos. So anak pa tayo ng kadiliman ng Diablo. So once we place our faith in the Lord Jesus Christ, that's the time na tayo po ay hindi lang napapatawad, nakakasumpong ng buhay na walang hanggan, kundi tayo po ay nagiging mga anak at lingkod ng atin pong Panginoon. So if that's your status right now, believer ka na ni Christ, ito po ang dapat nating maipagpatuloy, mapayabong, at wag pong makaligtaang ang gawin everyday ng ating buhay to abide in Christ and be faithful to Him everyday. Number two, obey God's admonitions to ensure success in the ministry and a consistent testimony as a servant of God. Kanina yung pag-aabide, of course, yung pananatili kay Kristo, yung pagiging uh, na kay Kristo, pagiging tapat sa kanya bilang lingkod at uh, believer ng ating Panginoon. Dito pagsunod saan sa mga admonitions ng ating Panginoon. Napakarami niyang admonition sa atin. Sa atin pong pagbubulay ngayon tatlo. At ang tatlong ito na admonition ng Panginoon sa atin ay daan para po tayo magtagumpay not just in this life but in the life beyond death. Amen po ba. Habang nabubuhay We, we really need to be successful, victorious. So ang paraan is not just to abide with God, to be faithful to Him, but to obey the instructions, the commandments, the admonitions, the warnings of our God. Para yung atin pong buhay maging living sacrifice. Yung atin pong buhay eh, maging tinatawag na asin at liwanag ng salibutan. At tayo po ay hindi hindi po malagay sa questionable kalalagayan ng atin pong uh, kapahayagan ng ating pananampalataya sa bagay na tayo po ay lingkod, na tayo po ay tunay na Krisyano, na tayo po ay may takot sa Panginoon, na tayo po ay lingkod ng ating Panginoon. It's by way of obeying God's admonition. So going back sa atin pong exposition, tatlo po yung admonition lang. Tatlo lang naman. At sana hindi po mahirap maalala o matutunan po ito. Maitanim natin sa ating mga puso kasi ginawan ko pa po siya ng acrostic word. Uh, alliterated na word or acrostic na word SSS. Alam ba n't SSS ibig sabihin Social Security System SSS. Nang ibig sabihin anong admonish si Apostle Paul kay Timothy sa church sa people of God sa servants of God gaya mo, gaya ko, gaya natin separate Separate from sin, from wicked people, from unsound teachings, from worldliness. Separate yourself. Number two, seek. Anong dapat nating isik o dapat masunod? Godliness. Righteousness. Patuloy naman ng palataya sa Diyos. Mag-exercise ng love. Dahil inibig tayo ng Diyos, so maging maibigin din po tayo. Maging mahinahon. Amen? Maging trusting sa ating Panginoon. Lalo na pag meron po tayo mga pressure and trying mo sa pinagdadaan. Strive. Fight the good fight of faith. Ipaglaban po natin ang ating naintindihan, isinapuso, sinabuhay, pinanghawakan natin mga katotohanan, aral-turo ng atin pong Panginoon. Huwag po nating bibitawan. Huwag nating i-reject, huwag nating i-deny, huwag nating huwag nating uh, hindi susundin. Sapagkat ang kahulugan niyan ay panghihina, kasalanan, pagbagsak, backsliding, unfruitfulness, magiging unpleasant tayo sa ating final. Doing this mga kapatid, ito mag insure sa atin ng ating katagumpayan not just in this life but in the life to come. And this will be all for the glory of our most high God. Tayo po'y tumayo. Tayo po'y magpasalamat sa ating Panginoon. Tayo'y manalangin. Kung meron po sa atin dito nangangailangan ng prayer, just raise your right hand, I will pray for you. Kung meron sa atin dito gustong lumapit sa Diyos para hilingin ang kaligtasan ng iyong kaluluwa, manampalataya tayo sa ating Panginoon. I will also pray for you to everyone na merong nais na masul na kalooban ng Diyos. And it seems parang nahihirapan tayo. Hindi natin maiwaksi, matalikdan, maiwasan. Nako-compromise tayo. We have God na pwedeng hindi lang maging encouragement po natin, kundi maging strength natin. Victory natin in this life. Because with God, nothing is impossible. Let's come to God in prayer. Aming dakilang Diyos, maraming maraming salamat po. Misan pa kami po inyong hindi lang tinipon para makapagbigay ng papuri sa inyo, pagsamba pa sa salamat pagdakila, kundi minsan pa maging mapalad na mga lingkod po ninyo that by the power, by the illuminating power of your word, kami po ay maligtas spiritually, kami po ay tumatag spiritually, kami po ay malilok ayon sa wangis po ninyo, Panginoon. Kami po ay empowered ng inyong salita upang kami po ay maging higit pa nakarapat dapat at effective na mga servants po ninyo. Panginoon, continue to bless us sapagkat kami po from time to time may kinakaharap pong struggles, burdens, persecution, threats enemies from the outside. Minsan nga sa kalooban pa namin. Because as we are still in this temporal body, mayroong kahinaan, limitasyon, may sinful nature, meron po kaming dapat na ipaglaban. That from time to time, pakikipaglaban ang pag-iwas sa kasalanan, ang pagsunod sa inyong kalooban ang banal na takot sa inyo. Believing that ang aming pagsuway ay nangangahulugan ng discipline and even punishment. At ang pagsunod sa inyong kaloob, pananatili po sa inyong biyaya, sa inyong salita, sa inyong kalooban, sa inyong gawain, ay katiyakan ng mga mabubuting bagay. Pagpapalat biyaya sa aming mga buhay aming dakilang Diyos. Kaya na pong bahala sa buhay ng bawat isa po sa amin, pag niyo pong bawat isa, bigyan niyo po ng kaligtasan ng kaluluwa bawat isa. At higit sa kalakasan pong espiritual ng sa ganon, araw-araw, makapanatili po kami sa inyo na obedient, abiding, submissive, dependent, trusting. Kahit pa magulong paligid, kahit na merong grabing kahirapan, kahit na kami po ay from minsan-minsan bumabagsak, pero naniniwala kami that you are our God who sustains us. The God, our refuge. The God who really cares for us. And the God who is the God of reward. Sa lahat na sa Kanya, nagtatapat, naglilingkod, tumatalima, nagpapasapog, nagpapailalim, nagpapakumbaba, nagsisisi, nagbabalik loob, nag-aalay ng buhay sa maker ng aming pong mga katawan, sa maker ng lahat ng bagay, sa may ari ng lahat ng bagay, sa Diyos na makakagawa ng lahat ng mabubuting bagay. Maraming salamat po aming dakilang Diyos sa inyong pong papuri, sa inyong pong kaluwalhatian. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay samot panalangin po namin ng may pagsamba, pagdakila, pagtitiwala, at pag-asa sa isang Diyos makapangyarihan mahimala. Hindi nagkakamali. Walang kamatayan. Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Salamat, Ama, sa inyong pong kapurihan. Lahat ng ito, samot panalangin po namin in the mighty and holy name alone of our Lord and Savior, Jesus Christ. This we pray, and everyone should say, Amen and glory to our Most High.